Uy! Andito yung batang bulilit na magaling sa puzzle ah. Ano na, may palaro ako be. May palaro. May palaro ako be. Galingan mo. Galingan mo. Kukunin ko muna ang palaro ko. Ito yung batang bulilit ah. Ako ba nagpalaro? Adala. Simple lang to ha. Tanggalin mo lang yung nakasabit dyan oh. Dali. May condition naman daw, may premyo naman daw. Siyempre may premyo, di ko lang sasabihin. Basta may premyo. Basta may premyo. Pagka malusot niya yan. Galing yan, ano ka ba? Ayan na oh. Ay. Magaling to oh. Magaling. Di? Ala natanggal. Tinanggal mo eh. Matanggal ba? Uy, binunot to talaga. Ala, bigyan mo premyo. Natanggal talaga. Balik. Tanggal talaga. Huwag na ibalik. Okay na yun, magaling talaga. Nadali na naman ako. Isayo. Tali ba? Baway ka muna, be. Mga katupay, yan din yung bata na magaling magtanggal sa puzzle. Halika, dali. Ayan o. Mag-hi ka muna. Napasyal ka na, papasok ka na mamaya sa school. Ha? Papasok ka mamaya sa school. Ito, magaling ka magtanggal ng puzzle eh. Ito naman yun naman patanggal sa'yo ha. Tanggalin mo to ha. Ayan mga tupay o. Patanggal ko sa ganyan. Ayan o, tanggalin mo. Dali, tanggalin mo. Matatanggal mo ba? Yay. Natanggal ka agad oh. Talo matanda. Galing ah. Okay? Magaling ah. Mag-hi ka muna sa vlog natin. Galing talaga magtanggal ng bata. Kaya ibalik. Balik mo nga. Kung mabalik mo ba? Tanggal mo. Hindi mo kaya ibalik. Tanggal ka lang. Tanggal ka lang. Natanggal talaga niya mga tupay. Yan. Hiwalay talaga mga tupay. Bye. Galing mo talaga. Pasok ka na sa school mamaya ha. Tanggal mo ba Tanggal tanggalin yung pulang tali Tanggal Hoy, manood ka para may pulang magkaroon naman ang utak mo. Sige. Paano matanggal yan be? Paano matanggal yung pula? Tanggalin mo. Sige. Kuha ka na gunting. Huwag mong putulin. Walang ganyanan. Ba't guntingon? Okay. Tanggalin ito tali? Tanggalin nga yan. Kukunin yan dyan. Tanggal na nga yan ha? Natanggal talaga. May utak ka na ngayon do. May utak ka na ngayon do. Natanggal talaga. Ayos ka do